matuwang lagi ka na may matay yung tikang-kang ka. Hi guys! Kumusta? What's up guys? This is Mr. Kitong Gatang, Mr. PG for short. Dahil ang December naghilaw para sa atin guys, no? So itong pambunga sa atin. Okay, 2.5 kilos. Nahuluhano na manok. Napakalaki nito guys. At saka nasa 6 months or 8 months pa ata to. So lulutuin natin to. So sit back and relax. Let's go! Stop saying
So ayun mga kapitong gatang, no? Meron na tayong unang vlog for this December. Woo! So ngayon kakain na tayo. So Ma, anong masasabi mo sa ulam natin? Choy, anong masasabi mo sa ulam natin, Choy? Ang sarap. Ma, anong masasabi mo sa ulam natin? Yung photographer, yung videographer natin pala, guys. Woo! Another vlog, another camaraderie vlog na naman po tayo. Ang sarap talaga kumain pagkasama ang buong pamilya, guys, no? Woo! Let's eat! Let's go! Oh yeah! PG, kakain muna ako, no? Kasi gutom na rin. Kakain pa pala ako. So ito guys, so hanggang dito na. So don't forget to like and share and subscribe sa ating YouTube channel at sa ating page. Pakipollow na rin po. Salamat sa mga top fans. Salamat sa mga bagong followers. Thank you so much guys. Hanggang dito na lang. If you are going to the left, that's the opposite of the right. When you go up, that's the opposite of the down. When you're going to the east, that's the opposite of the west. When you go to the north, that's the opposite of the south. And remember, this is Mr. Pitong Gatang, Mr. PG for short. At nagsasabing, mabuhay ang mga influencer ng bayan. Mabuhay ang mga vlogger ng bayan! Yeah!